Tapos isasara na natin siya. Close it. It must be at the center. Dahil kapos dito na lang tayo sa ibabaw. Usually in grafting, nagko-close kami sa gitna talaga. Close it at the center. Medyo may kahirapan. Pag kulang talaga sa gamit eh. Wala pa akong grafting tape eh. Pero in the absence, ito nga yung eksperimento natin. Yung una naman natin eksperimento, so far ay improving pa hanggang ngayon. At successful naman kalase. Now we are going to insert another planting materials dito naman sa kabila at the side para balance. So yun tayo, yun, itong gagamitin natin part na to. Dito tayo, remove it again. Yun, buwasan natin ang dahon, sanga. Ayan, atin munang bibiyakan ulit itong slice natin ulit sa side naman. Sa side tayo. Okay, pwede na yun. 3/4. In the actual, it must be less than 30 seconds para hindi siya in a mass production, para to avoid infection at para ma-achieve natin po yung 100% success. Yun po, kailan mabilis po talaga. Yun o, kita nyo dapat mag-fit lang yung itong isang side dito sa bark nya. Yan, ganyan lang kasimple. Yan, medyo malaki ang kawang nitong sangsanga. Yan, ganyan siya. Kaya lalagyan muna natin ng tape para siya mag-fit. Yan. May iba pang process yung nasa plastic na siya, pero trinay lang po natin ito. Na-try ko na kasi yung isang dati, nasa lupa na lahat, isa lang yung pinatuloy ko, ganito rin, almost ganito rin. Pero ito yung almost ganon din naman. Magkaiba nga lang ang setting nito, ang setup nito. Yung iba na babagalan, hindi po pwedeng bilisan dahil dinedemo ko nga po sa inyo. Pero sa actual talaga, kung magmamas production po kayo, medyo it must be quick. Tapos tatalian natin ng plastic ng ice candy. Makikita nyo yan after 1 to 2 months, hilom na siya. Pag naghilom yan, successful yung ating triple rootstock making. Isa pa, yata isa pa. Okay.
Okay, I think we're done. Lalagyan na lang natin ng lupa. Ito na, lalagyan na po tayo ng lupa. You need to have a big plastic like this. Ito kapos pa nga siya. Mas maganda kung magkakalayo yung puno para magkukontrahan po sila during typhoon, para yung foundation nila, yung ugat nila hindi mag-aagawan po sa nutrients. Hey, hope may natututunan po kayo sa akin. Kung hindi po kayo subscribe pa, ay mag-subscribe po kayo para mas ma-inspired po akong paglingkuran kayo at maging updated po kayo sa mga upcoming videos, hindi po kayo mapag-iwanan. Ayan, lalagyan natin ng coco peat. Place coco peat at the bottom. Okay, para may supply po tayo ng moisture at condition yung ating lupa. Okay, mas mabilis po pating ma-develop yung ugat pagka meron yan. God bless you. Don't forget to release blessing. God bless you. Sa lahat na ating ginagawa, without God ay wala tayong magagawa. Apart from God, we can do nothing. Sa atin, mas marami siyang lupa. Experimento. Yan, gusto mo umunlad. Sa bagyo po itong ganitong triple rootstock. Testing po nga po ako 5. Namatay lang siya dahil malilom, pero nabuhay ko po, naghilom siya. Mas maganda po yung madami. Yan. Okay, yun, that's it. Thank you for watching. Sa sunod tayo ulit. Antayin natin ang 3 to 6 months. Okay, let's wait for another 3 months. Ito na po yung ating triple rootstock. So tatanggalin natin yung tali muna, tapos saka ko nalang ibabalik para lang may pakita ko po sa inyo. Hindi ko na po maintay yung 6 months pa. 3 months, almost 3 months pa lang po ito, pero papakita ko na lang sa inyo para makita nyo yung resulta nito after 3 months. Buhay pa naman siya, so victorious yung ating ginawang trial. Okay, simulan po natin ipakita sa inyo. Gamit lang po yung cutter na gamitin natin, tatanggalin natin itong tali. May dala naman po ulit akong tape, grafting tape. Babalik na lang natin para lang may makakita po kayo. Ganito lang po kasimple. Yung ibang style po ay papakita ko rin sa inyo. Kanya-kanyang style po yan. Ayan o. So, pwede na itong tanggalin dito. Ito yung masking tape natin nilagay. Kung hindi man siya nagkapit pa pwede namang ulitin. From time to time tatanggalin nyo po yung mga suloy dito sa katawan dahil sa gabal yan sa nila makapit medyo yan, ganyan lang po ang pagtanggal. Oops, kaya naging resulta after 3 months. Yun, tanggal natin. Para sigurado po, dapat paabutin nyo po ng 6 months. Yun, hilom na siya. Okay, success yung ating ginawang eksperimento. Hindi po, disclaimer po, hindi po ako nagbebenta. Pero pwede ako mag-refer sa inyo ng mga small nursery dito sa amin na kilala, na okay din naman.
Marami pong nursery sa Victoria Oriental, Mindoro kayong mapapilian. Basta dito po sa Oriental. Marami mga may license na rin sila. Yan. Yan. Napakadali lang po. Ang purpose lang naman talaga nito ay protection sa bagyo. Pero pag talagang malakas ang bagyo, wala rin po siya eh. Nakakatuwa nga lang na makita mong mabilis siyang lumaki dahil dalawa po yung tatlo yung nagdadala sa kanya. Yan. Okay, hilom na siya. Pero para sigurado, ibabalik ko po yung grafting tape para baka ma-infection pa eh. Preferably talaga 6 months talaga po yan. Tapos pagka naitanim na, huwag mo siyang tatanggalin agad yung plastic. Padaanin mo pa mga 1 to 2 months na nasa lupa siya para maganda po yung kanyang, sigurado na yung huwag mo lang sobrang patatagalin dahil baka umipit na doon sa laman, mahirap po yun. Yan, ganyan lang po. Ingat lang sa paggamit ng cutter. Wala tayong hindi ko dala yung aking budding knife kaya po ito yung ginamit ko. Yan, may nakita na po kayong tagumpay. So nawain na pagpala po kayo sa aking videos. Okay? Kung kayo po'y bago, huwag niyo pong kalilimutang mag-subscribe. Hanggat ako'y buhay at ang aking pamilya ay magiging pagpapala po kami sa inyong mga buhay sa pag-upload ng mga makabuluhang mga videos, lalo na sa agriculture and documentary videos. Okay? Yun. Okay, meron na tayong triple rootstock. Nakagawa po ako dati, hindi ko na lang maipakita sa inyo. Pero direct sa lupa, ginawa ko po 5 yung stock. Later on kung may panahon pa, dahil talaga ako napaka-busy sa gobyerno, ay papakita ko rin po sa inyo yung multiple rootstock na talaga. Ito triple rootstock pa lang to eh. Yun. Yun. Maraming salamat sa inyong panonood. See you in my next videos. God bless you all. Mabuhay. God bless the Philippines.